Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So meron tayong bagong video. Isa na namang unboxing video. So may package tayong dumating. Unboxing tayo ng mga exotic na gagamba. Yan. Pero bago yung video, mabilis ang shoutout lang sa mga sumusuporta sa atin. Unang-una na kay Gagambang JTB, kay John Paul Romero, kay Just Sadyak, kay Kagapang Vlogs, kay Rimanuel Marquez ng Olongapo, kay Galbatron at JB Di Gagamboy, kay Kent Muanya, kay Pasay Seller Gagamba, kay Gameboy at kay Tech for Long. Yan. Kay Jupiter Villarin Vlog, kay Agustus Inocencio, yan, shoutout sa'yo. Kay Bobot Bolaños at Idol Gagampet, kay Gagambong Lasoy Spidey, kay Lime 76 ng Australia, kay Ewi Jr. ng Canada, kay Pet Malod, kay Mark Ines at sa anak niya na si Isaiah, shoutout. Kay Juan at Gagambal TV, kay Inel Spider TV, si Zoraida Usman, kay Prince Stepan Madreleo. So maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo sa channel natin. Panoodin niyo yung video. Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So meron tayong message na na-receive na meron tayong package na dumating. So samahan nyo ako, pipick upin natin mga kadok. Okay? Let's go! Hello po, pick up. Okay mga kadok, so natanggap na natin yung package. Uwi muna tayo sa bahay tapos i-unboxing natin to. Alam na this. Okay mga kadok, so nandito na tayo sa bahay, sa Marikina. At kanina, pinick up natin tong package, yan. Okay, so itong package na to na dumating ay galing ng Toril, Davao City. At pinadala sa atin ni Idol Bossing J. Pogs Dedoro. So ito yung kanyang Facebook page, yan. So kung kailangan nyo ng gagamba, yan si Bossing niya J. Pogs. Isa yan sa mga legit supplier natin ng mga gagambang Jensan at kung ano-ano pang mga gagamba. Okay, so itong pinadala ni Boss J. Pogs, actually mga exotic na gagamba na hiniling ko sa kanya. Ayan, so samahan nyo ako. Mapakita ko sa inyo, mag-unboxing tayo mga kadok. Okay, abangan nyo. Okay, buksan na natin mga kadok. Yan. Okay. Parang ang dami ito kasi dalawa. Wow. So, yan ang laman ng package. Bubuksan natin at balot na balot mga kadok. Teka, pause muna natin. Yan mga kadok. May balot pa ulit. Bubuksan pa natin mga kadok. Teka. Ayan mga kadok, binuksan na natin, no? Para madali. Ayan, silip muna kayo. Silip. Nakikita nyo ba? Nakikita ko. Okay, so, yan. Unboxing video. Ayun. Uy, nakawala. Ay, hindi. Meron dalawang plastic. Isa pa. Nasa ilalim. Hop. Ayun mga kadok. Ayun. Wow. Uy. Wow. Ang gaganda. Ito mga kadok, yung ating bark spider mga kadok. Ayan yun, Keros 3 species, no? Mga gagambang iba-ibang tawag nila dito, tungkuan, bukol, ayan. Pero papakita ko sa inyo, yung isa pa, iwalay, yun, dami. Wow mga kadok, grabe, laki nito. Wow, uy, meron pa isa, ayun, at may kulay pula, ayun. So siguro, papakita ko sa inyo mga kadok, ano yung mga pinadala niyang gagamba. Babalik rin natin yung camera. Okay mga kadok, ito yung mga gagamba na pinadala sa atin dito ni Bossing J. Pogs. Ayan pakita ko sa inyo. Yun. Uy, yung mga gagambang Keros 3 species. Yung mga, ang laki ng pangil mga kadok. Tingnan nyo. Wow, 4 ang mata. Kinakagat na yung stick, mukhang aggressive to. Yan. Okay, iba-iba ng sukat mga kadok no? Iba-ibang tawag nila dito minsan tungko, no? Ito yung bark spider na tinatawag mga kadok o kaya armored spider, no? Kay Rostris species.
Ayun. Oy, mga kadok. Anyway, sige, bubuksan natin itong mga to, no? Para makita nyo. Okay, so unahin na natin itong galit na gagamba at kinakagat na yung plastic niya. Okay, tingnan natin, ingatan natin at baka tayo'y makagat nito. Ang laki ng pangil, mga kadok, no? Kuha tayo ng paleta. Tingnan natin kung paano makyat. Ayan na, yung ating bark spider ng Davao. Ayan, mga kadok, oh. Uy, galit na galit. Oh, baka madulas sa paleta. Tulungan natin na makalabas ng plastic. Ayun, kinagat na yung stick. Grabe, galit na. Ayan, mga kadok, yung ating Kerostris SPC, yung ating bark spider. Wow, grabe. Oh, ayan, mga kadok, ang ganda, no? Mas mukha siyang parang kapatid siguro ng baka-baka to, dahil yung kanyang katawan, no? Yung kanyang camouflage, no? Ganun din. Naipit yung kanyang isang galamay. Yun, tulungan natin. Okay. Ito, mga kadok, yan. Tinulungan natin siyang tanggalin yung sapot kasi nabilot yung isang galamay niya, no? Sa biyahe. Yan, ito yung ating bark spider Kerostris SPC. Grabe yung pangil niya, mga kadok. Ang laki. Laki ng pangil itong gagambang ito. Yun. Okay, so bubuksan natin yung iba pa, mga kadok. Papakita ko sa inyo. Okay? Okay, next, mga kadok, ito. Ayan na. Lumalabas na. Medyo mas maliit ng konti, no? Yan. Yung Kerostris, ito medyo mas mabilis eh. Kasi mas magaan siguro yung backpack niya. Yung kanyang daladalang napakabigat na likod, napakatigas din ang likod nito. Uy, grabe yung mipot, nakita nyo? Wow! Okay, nice. Ayan, mga kadok, harap natin sa inyo. Laki ng pangil pa rin kahit maliit na siya. Yan. Okay, nice one. Lagay natin sa pahamugan ito. Okay, so next natin ito, mga kadok. Yung medyo maliit-liit pero may kakaiba, no? Pakikita ko sa inyo, mga kadok. Maliit lang siya eh. Oh, maliit lang. Yan, okay? Maliit lang na bark spider. Ganun pa rin, Kerostris SPC. Pero may napapansin ba kayo sa kanya? May napapansin ba kayong kakaiba sa kanya? Okay? Ayan. Oh, pakita ko sa inyo, ha. Medyo malabo. Siguro baligtarin natin yung camera para makakita nyo. Okay? Okay, mga kadok. So ito yung maliit na bark spider na sinasabi ko. Galit na galit din. Binibilutan yung stick. Kita nyo? Okay? So pakikita ko sa inyo ba't kakaiba siya. Oh, maliit lang siya. Pero, tingnan nyo mabuti. Ayun, oh. Meron nakadikit na bark spider din sa kanya. No? Hindi iniiwanan, mga kadok. Hindi siya iniiwanan itong isa pang bark spider na maliit. No? Mukhang ito yung lalaking bark spider siguro, mga kadok. Hindi naman niya siguro anak yan. Bark spider din na maliit. Ayun. Oh, kita nyo na. Nasa kanyang likuran, mga kadok. No? Yung male na bark spider, yung lalaki. So, madalas ganyan lang kaliliit yung mga lalaki. Mas malalaki talaga yung mga babae. Hindi na siya pinakawalan. Pinatungan na, mga kadok. Pinatungan na. Yun. Happy spider. Happy Valentine's. Okay. So, tingnan pa natin iba pa, mga kadok. Okay, so next natin, mga kadok. Ayan, oh. Uy, parang kakaiba eh. Parang may puti yung kanyang parang talaan na bark spider ito. No? Ayan, medyo serrated yung kanyang likod. No? May dalawang sungay talaga. Uy, teka. Baliktarin natin yung camera. Ayan, mga kadok, oh. Hop. Meron talaga siyang sungay. Yan, pag nakaharap sa atin, oh. Yun, 4 ang mata. Siyempre, laki pa rin ang pangil, mga kadok. No? Oo. Tapos medyo putian yung kanyang likod eh. No? Godzilla. Mukha ni Godzilla to, mga kadok. Grabe. Okay. Anyway, pakakainin muna natin to. Yan, kasi mga pagod pa sila eh. Pakakainin ko at paiinumin. Yan, natlilipat sa pahamugan, mga kadok. Okay? Okay, next, mga kadok. Ayan. No? Yung ating bark spider din. Ayan, tingnan nyo naman. Kakaiba din yung likod nito eh. Ayun, oh. Wow. Oh, ang ganda ng niya, no? Parang stamp. Ayan, mga kadok. Okay? So, maraming salamat pala kay Bossing J. Fox Tidoro sa pagpapadala ng napakagandang mga gagamba. Ayan, yung mga bark spider na alagaan natin, mga kadok. Itignan natin kung may makakalaban din ito. Okay? So, hanggang doon na lang. Okay? Paalam!